Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ikhwati fillahi ta'ala, inna Allah yaqulu lana fi muhkami kitabih tanzil, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa hadha amrun min Allah ta'ala al-mutawajjih ila kulli mu'minin yu'minu billahi wal yawmil akhir, annahu la budda li kulli ahadin an yakun muttaqiyan lillahi ta'ala. Wa taqwallahi subhanahu wa ta'ala mustamilun ala amrayn. Al-awwal an ya'ti al-insanu bi jami' awamirillahi ta'ala ala tariqir rasul sallallahu alaihi wasallam. Wathani an yatajannab wa yatruk jami' ma harrama Allah subhanahu wa ta'ala alaihi. Fa idza wujida hadha al-amran fi ahadin bi annahu yamtathilu awamir Allah kullah wa yatruk jami' al-muharramat innahu yu'addu minal muttaqin. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun, al-murad bihi illa an takunu mutajannibina wa muttaqina lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa nas'alullaha ta'ala an yuwaffiqana bidzalik wa an yumitana ala halin yardallahu subhanahu wa ta'ala anna wa nahnu raduna anhu. Allahumma fataqabbalallahu subhanahu wa ta'ala. Mga magulang at mga kapatid, sa lahat ng oras, lahat ng mga lugar, anuman ang ating mga kalagayan, huwag nabubura sa ating mga puso at mga isipan na tayo ay naririto sa ibabaw ng lupang ito upang tuparin ang misyon, nag-iisang misyon, kung bakit tayo ay ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yun ay walang iba kundi ang pananampalataya at pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasama po mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya at pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala ang ating tuparin ang mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga larangan na may naruroon tayo. Halimbawa na lamang sa larangan ng pangangalakal, pagtitinda, pagbili. Kung ano ang mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinag-utos ng Allah, ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat ang mga yun ay matutunan natin at ating maisagawa. Sa panahon ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, alam niyo kung ano kanyang sinasabi? Sabi niya, la yabi'anna fi suqina hadha illa man tafaqqaha fid din. Sabi ni Umar, wag na wag magtitinda sa palengke naming ito ang kahit sino, maliban lamang kung kanyang natutunan ang mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ganun ang Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ganun si Umar. Hindi niya pinapayagan na makapagtinda sa palengke ang kahit sino, maliban lamang kung alam ang mga kautusan ng Allah, alam ang mga ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat mga magulang at mga kapatid, ang isang taong sasabak sa isang larangan na hindi alam ang mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang karamihan po siya'y magkakamali. Ang karamihan siya'y magkakasala. Kung kaya tayong mga nangangalakal, nagtitinda, nararapat lamang at obligasyon natin na pagtutunan ang mga kautusan ng Allah. Minsan lumabas din ang Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam upang magsala, kharaja ilal musalla, ibig sabihin lumabas ang Rasulullah, galing ng bahay at pumunta sa lugar kung saan idadaos ang sala. Maring yun ay salatul Jumaa o di kaya salatul Eid, al-Fitr o di kaya Adha. Kanyang nakita ang mga taong bising-busy sa kanilang pangangalakal at pagtitinda. Kung kaya't lumingon ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanila at ang kanyang sinabi, at-tujjar yuhsharuna yawmal qiyamati fujjaran illa man ittaqa wa barra wa sadaq. Ganito ang sinabi ng Rasulullah. Sabi niya, kayo, sabi niya, mga ngalakal. Ang mga ngalakal o mga nagtitinda ay bubuhayin sa kabilang buhay at iipunin ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay mga fujjar. At ang ibig sabihin ng fujjar, mga kapatid, ay mga makasalanin at mga kriminal. Yun ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So nakakatakot na baka tayo ay masali doon sa mga taong sinabi ng Rasulullah na mga ngalakal na ang kanilang kahihinatnan pala sa kabilang buhay ay mga fujjar, makasalanin sa paningin ng Allah. Kaya ang sinabi ng Rasul, maliban lamang sabi niya sa illa manittaka. Maliban lamang sa taong umiwas sa mga ikinagagalit ng Allah. Ito ang unang katangian. Wa barra, pangalawa sabi ng Rasulullah, ay maliban lamang sa taong barra. Ibig sabihin ng barra, gumawa ng kabutihan sa kapwa-tao. Ang pangatlo, sabi ng Rasul, wasadak, maliban lamang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taong naging matuwid ang kanyang pananalita. So ang binanggit ng Rasulullah na niliban niya mula sa mga tinawag na kriminal, na mga ngalakal, ay ang mga ngalakal na nasa kanila ang tatlong katangian na ito. Unang-una ay ang pag-iwas sa lahat ng ikinagagalit ng Allah at yun ang tinatawag na takwa. Yun ang tinatawag na takwa. Ano ang mga ikinagagalit ng Allah? Mga magulang at mga kapatid, ang kaligtaan, ang mga kautusan ng Allah. Halimbawa, kung ikaw ay mangangalakal, wag kang mag-iiwan ng kahit anong obligasyon mo sa Allah, katulad ng sambayan. Nang sa gayon, ikaw ay maging kasama sa mga muttaqin. Pangalawa, wag kang gagawa ng alamong haram. Nang sa gayon, masama ka sa mga tinatawag na muttaqin. At mamaya, inshallah ta'ala, magbibigay tayo ng mga halimbawa ng mga bagay na ito na pasok sa tinatawag na takwa. Pangalawa ay ang bar. O di kaya bir. Ibig sabihin ng bir, ang magsagawa ka ng kabutihan sa kapwa-tao. Pangatlo, pagsasalita ng katotohanan. Yung hindi ka nagsisinungaling. So mga magulang at mga kapatid, yung una, na takwallahi subhanahu wa ta'ala, pinakamahirap na gampanan yan ng isang taong hindi alam ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una mga magulang at mga kapatid, ang ating sala ay huwag nating kakaligtaan. Pangalawa ay ang zaka. Napakarami sa atin ang mga umabot sa libil ng zaka ang kanilang mga naipon at kinita, subalit hindi sila nagsasaka. Ang pagsasaka, mga magulang at mga kapatid, ay ginagawa ito taon-taon. Hindi ko na ipapaliwanag ang sambayan sapagkat ito'y alam na ng karamihan. Lahat ng nagkukutba, halos sambayan ang kanilang ipinapaliwanag. Ang zaka, mga magulang at mga kapatid, kunting tao lamang ang nakakaalam sa mga rulings at batas o di kaya mga pamaraan ng zaka. Kaya bibigyan natin ito ng kalinawan. Ang pagsasaka, kapag ito'y kinaligtaan mo, ito'y isa sa ikinagagalit ng Allah subhanahu wa ta'ala
na nagiging sanhi na ang mga naipon mo rin ay magiging dahilan ng iyong kaparusahan sa kabilang buhay. Ayon sa hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang zaka ay bilang panglinis sa ating mga kayamanan. Kaya ang taong hindi nagbigay ng zaka, ang kanyang yaman o ipon ay marumi. At kapag tuloy-tuloy itong hindi nagbigay ng zaka, pagdating sa kabilang buhay, anuman ang kanyang naipon, ay gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala na bakal, na mainit, na ipaplantsa ng Allah ta'ala sa kanyang mga noo, sa kanilang mga noo, kanilang mga tagiliran, at sila ay pinagsasabihan na tikman ninyo ang anumang mga bagay na inyong inipon nung kayo nabubuhay sa ibabaw ng lupa. Kung kaya't napaka-importante ng pagbibigay ng zakat. Ang tanong, kailan ba tayo magbibigay ng zakat? So dalawa ang kasagutan niyan mga magulang at mga kapatid. Magbibigay tayo ng zakat kapag, number 1, ang ating mga naipon ay umabot sa kantidad ng 200 dirham. 200 dirham. Hindi yung dirham ngayon yung dirham sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magkano ba yung 200 dirham sa panahon ng Rasulullah? Ang 200 dirham sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay katumbas ng 595 grams na silver. 595 na silver. Grams. Ngayon, i-convert mo ang 595 grams ng silver sa piso. So yun ang magiging unang level ng iyong kinita upang ikaw ay makapagbigay ng zakat. So siguro, alam niyo kung magkano ang halaga ng 1 gram na silver sa world market o di kaya Philippine market. Ipagpalagay na lang nating 50. Punta kayo ng Quiapo, itanong kung magkano ang 1 gram ng silver. So kung ang silver na 1 gramo ay katumbas ng 45 na piso, i-multiply mo ito sa 595 grams na silver. So maaring estimate ko lang ito, maaring 23,000 pesos ang halaga ng 595 grams na silver. So kapag ikaw ay nakapag-ipon ng halaga ng 23,000 pesos, pangalawa, ito ay dumating sa'yo o nagtagal sa'yo ng 1 taon na hindi nakulangan. Pagkaraan ng 1 taon, wajib na makapagbigay ka ng zakat. So paano pa kaya kung ang nasa bank book mo ay 50,000? Paano pa kaya kung 100,000? Basta kapag ito ay makalabel sa halaga ng 595 grams na silver, na in-estimate natin sa 23,000 pataas, at ito ay napanghawakan mo sa loob ng 1 taon, pagkaraan ng 1 taon, wajib na ikaw ay makapagbigay ng zakat. At kapag ikaw ay hindi nagbigay ng zakat na dinatnan ka ng kamatayan, kung ilang taon nang dumating sa iyo na hindi ka nakapagbigay ng zakat, ganun ang mga kaparusahang ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Maliban lamang kung ikaw ay patawarin ng Allah. So sana naunawaan natin yung tungkol sa zakat. Napaka-importante po yan mga magulang at mga kapatid. Kahit na yan lamang ang aking maibahagi sa inyo tungkol sa mga obligasyon na dapat nating tuparin,
yung sambayang zaka, o parating na rin ang Ramadan, inshallah, so tuparin din ng Ramadan, yung mga may kakayanan na makapag-hajj, na hindi pa nag-hajj, la hawla wala quwata illa billah, kasama rin yan sa taqwa Allah, na kapag ikaw ay nakapanghawak ng halaga na maaring gastusin sa hajj, may kakayanan ng iyong katawan na hindi ka nag-hajj, na dinatnan ka ng kamatayan, pagbabayaran yun sa Allah subhanahu wa ta'ala. So sana naunawaan natin yan. Yan ay tungkol sa mga obligasyon. Ang tungkol sa mga haram naman, ay napakarami mga magulang at mga kapatid. Una narito, ang hindi natin maiwasan, araw-araw, habang tayo ay nasa ating mga tindahan, ang ating mga mata ay dilat na dilat sa mga haram na dumadaan. Samantalang sinabi sa hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, o sinabi sa Quran, wa kullil mu'minina yaguddu min absarihim. Ganun din ang mga babae. Wa kullil mu'minati yagduddna min absarihinna. Tapos karugtong noon, wa yahfazu furujahum wa yahfazna furujahunna. Ano ibig sabihin nun? O Muhammad, sabihin mo sa mga kalalakihang mga mananampalataya na ibaba ang kanilang mga mata at protektahan ang kanilang mga masisilan na bahagi. Ganon din ang mga babae na sila ay magbaba ng mga mata at protektahan ang mga masisilan na bahagi ng kanilang mga katawan. Ang tanong mga magulang at mga kapatid, itong mga mata ba natin ay naibababa natin? Ang kahulugan ng pagbaba ng mata ay ang huwag tingnan ang mga haram. Ano itong mga haram? Ang tinutukoy na mga haram dito ay ang mga aurat. Aurat. Ano ibig sabihin na aurat? Ang aurat ay ang mga private parts ng katawan na ipinagbabawal ng Allah na makita. Halimbawa na lang sa babae. Ang private parts ng babae ay ang lahat ng kanyang katawan, maliban lamang sa muka at maliban lamang sa dalawang mga palad niya. So ang maliban dito sa muka at palad, na walang takip, ipinagbabawal na tingnan. Ipinagbabawal na tingnan. Pati ang kanyang mukha na ipinahintulot na ito ay walang takip. Subalit, kung ang kanyang mukha ay makakapagbigay sa iyo ng masamang intensyon sa pagtitig, magiging haram ang pagtingin sa kanyang mukha. Na paano pa kaya ang kanyang mga balikat kung nakikita mo? Paano ang kanyang mga legs kung nakikita mo? Paano ang kanyang buhok kung nakikita mo? Ang lahat ng mga yan, mga magulang at mga kapatid, ay ipinagbabawal na tingnan. Ipinagbabawal na tingnan. Ang masaklap ay kapag dumadaan ang ganong mga kababaihan na walang takip ang kanilang mga private parts, ni kunting takot at ni kunting pangdidiri, ni kunting pagkakasuklam, ay wala tayong nararamdaman. At yun ay nagbibigay ng indikasyon na ang ating mga iman ay kulang na kulang. Sapagkat para sa isang mu'min, kapag nakita niya ang isang haram na nangyayari, unang-unang pumapasok dito ay ang pangdidiri. Hindi kaya pagkasuklam sa kasamaan. Subalit tayo ba ay nasusuklam? Pag nakakakita tayo ng mga babae na magagandang dumadaan, o ang ating nararamdaman ay kasiyahan at katuwaan. Kung kasiyahan at katuwaan ang ating nararamdaman, sinyalis lamang yan mga magulang at mga kapatid, ng iman ay hindi pa umiiral sa ating mga kalooban. So yun, dapat naiwasan yun. Ganon din ang mga babae.
ang aurat ng mga kalalakihan ay magmula sa kanilang mga pusod hanggang sa kanilang mga tuhod. Oh. Ang part na mula pusod hanggang tuhod, yun ang ating private parts ng mga lalaki. Kaya kapag ikaw ay nagpapakita ng parte mula tuhod pataas, yun ay aurat. Yun ay aura, private part, na ipinagbabawal na i-expose. Palibhasa, hindi tayo natatakot na mag-expose ng ating mga aura sapagkat wala tayong yakin sa mga salita ng Rasulullah. Katulad na lamang ng sinabi ng Rasul, sabi niya, an-nadhiru wal manzur ilayhi la'anallahu an-nadhira wal manzura ilayhi. Ano ibig sabihin? Ang taong tumitingin sa aurat ng iba at ganun din ang taong nagpapakita ng kanyang sariling aura, la'anahullah, siya ay kinasuklaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ibig sabihin ng suklam ng Allah ay ang pinuputol ng Allah ang kanyang biyaya sa iyo. So yun mga magulang at mga kapatid, magtakip tayo ng aura. Oh. Paano pa kayong mga nanonood ng mga pornography? Wal-iyadhu billahi ta'ala. Yung mga tuwang-tuwa sa panunood ng pornography. O ha, pasing tabi na lang. O ha, maapi ako ni mga pagari ko. Kaya gili itong di pag-istorya. Nanto na mga bagay po nagilaan tanong. O ha? Paano pa kayo yung mga nanonood ng pornography? Unang-una, sila ay nawawalay sa biyaya ng Allah. Pangalawa, yun ay pinagmumulan ng mga fitna sa kanilang mga sarili. Hanggat madala sila ng panunood sa tinatawag na zina o pangangalunya. At ang pangangalunya, kapag ang isang tao ay napunta sa pangangalunya, wala-iyadu billahi ta'ala, hinding-hindi maaari na malasin ang kanyang buhay na natitira. At pagdating sa kabilang buhay, doon niya matitikman ang pinakamasama na resulta ng kanyang ginawang pangangalunya. Kaya iwasan natin ang mga bagay na yan. Yan, mga haram yan. Okay, kasama pa sa mga haram na dapat nating iwasan mga magulang at mga kapatid, ay ang ating pagkain. Kung may isang bagay na napakalaking nakakapagtulak sa isang tao sa impyerno, ay bibig, ang private part ng isang tao, at ang batan, at ang sikmura ng isang tao. Kumakain tayo ng mga haram. Halimbawa na lang, haram sa pamagitan ng pagkita o kung sa Maranao, sukatan. Haram na kinita. At ito ay katulad ng mga kinita sa 5-6. Kinita sa pagsisinungaling. Kinita sa pangangagaw pagnanakaw. Yung mga kinita na haram, hindi pinag-usapan dito baboy aso ha. Pinag-usapan dito yung itself ay halal. Subalit naging haram sa pamamaraan ng pagkita o pagkuha. Ang pera ay halal itself. Subalit nagiging haram sa pamamaraan ng pagkita. Ngayon, napakaraming mga nalalabag natin kung saan ang ating mga kinikita ay naituturing na haram. Marami sa atin ang nagpapasanla ng kanilang mga bahay dahil kailangan nila ng pera. O di kaya nagpapasanla ng kanilang mga tindahan dahil kailangan nila ng pera. Saan nila sinasanla ang kanilang bahay at pera? Doon sa may pera. Ngayon, yung may pera, nagpautang ng pera. Ang kapalit noon,
ay tinirahan niya ang isinanla sa kanya. O di kaya, ginawa niyang pwesto ang isinanla sa kanya na pwesto. O di kaya ito'y kanyang pinarintahan. Ang tanong mga magulang at mga kapatid, yung mga bagay na isinanla sa atin ay halal ba nating gamitin? Lalong-lalo na kung pagkakapirahan natin ng mga bagay na isinanla sa atin, walang alim ang magsasabi na yun ay halal. Bagkus yun ay pasok sa haram. Kapag ikaw ay sinanlaan ng bahay, bawal mo itong tirahan. Ang sanla, mga magulang at mga kapatid, ay kulateral lamang. Kung bakit ito'y nilalagay sa kasulatan na ang bahay na ito ay sinanla sa akin upang kapag ako'y hindi nabayaran ng may-ari sa bahay na yun, mayroon akong mababalikan yung kanyang bahay. Pupunta ako sa hukom, magre-report, at kapag ako ay hindi niya binayaran, ang pupuntahan ng hukom ay ang kanyang bahay at maaari nila itong ibinta upang ako ay bayaran. Subalit wala akong karapatan na gamitin ko ang kanyang bahay. Wala akong karapatan na ibinta ko ang kanyang bahay upang ako ay mabayaran. Sapagkat ang lahat ng aking kikitain mula sa kanyang bahay ay magiging tubo ng aking pera na ipinautang sa kanya at yun ay riba. Kung kaya't sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riban. Lahat sabi ng Rasulullah ng ipinautang na bagay na ito ay nagdulot ng kabutihan para sa taong nagpautang. Magiging riba yun. Halimbawa, nagpautang ka, may sanla na bahay. Mayroon kang kinita na kabutihan sa bahay na yun. Yun ay tubo ng perang ipinautang mo, kaya magiging haram yun. Lagi ko itong naikukwento tungkol kay Imam Abu Hanifa. May isinanla na bahay sa kanya. Imam Abu Hanifa, isang napakalaking imam. May nagsanla ng bahay sa kanya. Pagdating ng oras ng pagtubos, siya ay pumunta sa may-ari ng bahay. Pumunta sa may-ari ng bahay. Masaklap sa atin kapag sinanla sa atin ng bahay, kinukuha natin ng bahay. Pero, yung mga sinauna, tunay na mga ulama, hindi porket isinanla sa iyong bahay, ikaw nang hawak ng susi niya, ikaw nang hawak ng lahat, hindi. Kayong isinanla na bahay kay Imam Abu Hanifa, hawak pa rin ng nagsanla. Kaya nung siya pumunta sa bahay na yun, hindi siya sumilong sa bahay. Siya ay nakatayo sa ilalim ng napakainit na araw. May nagtanong sa kanya, Imam, bakit hindi ka sumisilong sa bahay? Bakit diyan ka nakatayo sa ilalim ng araw? Sabi niya, ang bahay na ito ay isinanla sa akin. At ako, sabi niya, ay natatakot na baka kapag ako ay sumilong sa bahay na ito, ay maikwinta ang aking makukuha na kabutihan sa pagsilong sa tubo ng aking pera. Kaya hindi ako, sabi niya, sumilong. Tingnan niyo yun, pagsilong lang, hindi niya ginawa. Sapagkat kanyang kinatakutan na baka yun ay maging tubo ng kanyang perang ipinautang sa may-ari ng bahay. Paano pa kaya tayo, hindi lang pagsilong, hindi tinitirahan natin. Maliban pa doon, ating pinaparentahan. Kinukuha natin ng renta. So dumadating sa punto, nakuha mo na ang iyong pera at sisingilin mo pa ang iyong pera. Di napakalaking tubo yun. So yan, ingatan natin ang ganyang mga kalakal, mga magulang at mga kapatid. Isa pa rito yung reminder ko lang, lalong-lalo na ngayong Disyembre, marami sa atin ng mga mahihirap na walang mga kapital. Kinakausap natin ng mga may pera na, kapatid, utangan mo ako ng pera, inshallah, yung kikitain ko, hati tayo. Yung tutubuhin ko, hati tayo. Mga kapatid, yan po ay tinatawag na riba.
Pasok din po yan sa tinatawag na riba. Lahat ng pinautang na may tubo ay riba. Ngayon, paano hindi magiging riba? May iwasan lamang natin ang riba kung ang pamamaraan ay hindi dadaan sa utang, kundi dadaan sa tinatawag na financing. Magkaiba ang utang at financing. Ang utang ay ganito, yung mahirap, sabi ko sa kanya, ito ang 50,000 ko, gamitin mo. At pagka'y binalik mo ito sa akin, dapat na patubuin mo ng 10%. Hindi kaya dapat na yung tinubo mo, mayroon akong porsyento. So yun ay riba. Iba ang financing. Ang financing ay ganito. Kapatid, ito ang aking 50,000. Ikaw na ang bahala. Gamitin mo ito at ikaw na ang bahala kung ano bibilin mo. Subalit kung ikaw ay kikita, bigyan mo ako ng 50%. Kung wala ka namang kikitain, wala akong makukuha. At pagdating ng oras na ibabalik mo ang kapital sa akin, kung ito ay nalugi ng hindi mo sinasadya, wala kang pagbabayaran sa akin. Maliban lamang kung sinadya mo na, ano ba ito? Walain ang aking pera, ay talagang magbabayad ka. So yun ang tinatawag na financing na halal sa Islam. Dapat sana naunawaan ninyo ito. Kasama rin sa mga ginagawa nating mga may pera, yung dinadala natin sa baklaran, o di kaya sa divisoria, ang walang mga pera upang sila ay pautangin. So dapat mapag-ingat tayo dyan. Pinakaiingatan mo na siya ay pautangin ng pera at babayaran ng pera na may tubo, sapagkat ito'y magiging haram. Ang gagawin mo ay pautangin mo siya ng stock at babayaran kanya ng pera kahit magkano. At yan ay magiging halal sa iyo. Sapagkat ang transaksyon ay sa pagitan ng stock at pera. So halal yun. Kapag ang transaksyon ay naging sa pagitan ng pera sa pera na may tubo, yun ay pasok sa riba. Subalit kapag stock at pera, walang magiging riba. Kaya anong pwede mong gawin? Dalhin mo siya sa baklaran. Sige, ano mga kailangan mo stock? O, tinuro niya, ito mga kailangan kong stock, mga kailangan kong stock. Ang gagawin mo, kapatid, bilhin mo lahat ng stock na yun. Pagka nabili mo ang stock na yun, halimbawa, nabili mo ng 100,000, i-receive mo. Pagka na-receive mo, saka mo ibigay sa kanya, na ito, nabili ko na ang mga kailangan mong stock, ito ay binibenta ko sa iyo ng 120,000 na utang. So yun ay magiging halal. Bakit? Sapagkat ikaw ang bumili, ni-receive mo, at stock ang ibinigay mo sa kanya. Di balit na siyang namili, kasi yun ang parang in-order niya sa iyo yung mga stock na yun. Ang haram ay sinama mo siya sa baklaran. Sabi niya, ito mga kailangan ko, ito mga kailangan ko. Sabi mo naman, okay, magkano yan? 50,000. O sige, ito ang 50,000. Bayaran mo. Pera ang ibinigay mo sa kanya. Ngayon, sisingilin mo siya ng 70,000. So, magiging riba yun. So, tatandaan ninyo, huwag kasang ibibigay sa kanya. Ang ibigay niyo sa kanya ay stock. Kayo ang mamili, di bali na siya ang pumili. Subalit, ikaw ang bibili at i-receive mo. Pagka-receive mo, saka mo ibibigay sa kanya. O ito, nabili ko na ito. Nabili ko ito ng tig-10, itong mga chinilas. Ibibinta ko sa iyo ng tig 15 pesos at utang. O, yun. Magiging halal yun sa iyo, inshallah. Kaya marami pa tayong mga dapat na iwasan, mga magulang at mga kapatid. Sana mas mahaba pang ating mga oras sa susunod
at ma-explain natin ang lahat ng mga bawal at hindi upang maiwasan ang dapat na iwasan. At kung ano ang ipinahihintulot ng Allah, yun lamang ang ating magawa. Sapagkat maiksi ang ating mga buhay, mga magulang at mga kapatid, lahat ng kasalanan ginawa natin ay hindi maaari na di natin makaharap sa kabilang buhay at mapagbayaran. Kung kaya't bago pa man tayo mamatay, umiwas na sa lahat ng mga bagay na sisingilin ng Allah sa kabilang buhay upang sa gayon, tuloy-tuloy ang iyong pagtatravel hanggang makapasok ka sa paraiso ng Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'du ikhwati fillahi ta'ala ittaqullaha haqqa tuqatih. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih at-tanzil hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqat wal mawqudat wal mutaraddiyat wan natiha wa ma ila dhalika mimma qalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqallahul azim. Mga magulang at mga kapatid, isa rin sa pinagmumulan ng fitna sa ating mga buhay, pinagmumulan ng mga pagsubok ng Allah, mga pagpaparusa ng Allah na maliliit sa atin, ang hindi natin iniiwasan, yung mga bagay na haram na ipasok sa ating mga lalamunan at kainin. Hindi lang baboy at aso, kundi marami pa. Anong binanggit ng Allah sa ayat na sa Suratul Maidah? Isa-isahin ko sa inyo ang mga kasama ng mga baboy at aso, ha? Sabi ng Allah, hurrimat alaykumul maytatu, haram sa inyo na kainin ng mayta. O na anong pinakauna? Mayta. Haram na kainin ng dugo, dam. Haram na kainin ng baboy. Haram na kainin ng anumang hayop na ang binanggit na pangalan ay pangalan ng maliban sa Allah. Haram sa inyo na kainin ng sinakal. Haram sa inyo na kainin ang pinalo. Haram sa inyo na kainin ang nahulog mula sa mataas na lugar. At haram ninyong kainin ang hayop na napatay ng kanyang kapwa-hayop, maliban lamang kung ito'y naabutan ninyong buhay pa at nakatay ninyo sa inyong mga kamay. So anong binanggit dito mga kapatid? Baboy lang ba? Unang-una, mayta. Pangalawa, dugo. Pangatlo, ang baboy. Pang-apat, ang sinakal. Pang-lima, ang pinalo. Pang-anim, ang nahulog mula sa mataas na lugar. At pang-anim o pang-pito, ang napatay ng kanyang kapwa-hayop. Bakit baboy lang ang ating alam na haram? Bakit baboy lang? Baboy lang ang alam nating haram, pero kumakain din tayo ng mga bagay-bagay na may mga ingredients na baboy na hindi natin iniwasan. Katulad ng mga cake, mga tinapay, na may mga halong lard, iniwasan ba natin yun? Samantalang ang lard ay mantika ng baboy, iniwasan ba natin yung mga cake na yan? Mga tinapay na yan na ang lalambot, hindi nabubulok ng mabilis sapagkat may lard na nakahalo. May ingat ka, kapatid, kapag bumibili sa mga bakery, wala. Kapag ikaw ay kakain ng noodles na may mga code na nakasulat na yun ay galing sa baboy, iningatan mo ba? Kung kaya't mga panalangin natin ay hindi tinatanggap. Sapagkat kasama sa mga dahilan kung bakit hindi dinidinig ng Allah ang dua o panalangin ng isang Muslim, ang dahil sa siya ay kumakain ng haram.
Kaya alamin natin, dapat maging mapanuri ka. Okay, maliban sa baboy, ano ba ang mga haram pa? Unang-una ay binanggit ng Allah, "Hurrimat alaykumul maitatu." Haram sa inyo na kainin ang hayop na namatay sa hindi pamamaraan ng tamang paggilid sa kanyang liig. Ang ibig sabihin ng maita, mga kapatid, ay ang kahit anong klaseng hayop na hindi sinumbali sa liig ng maayos. Kaya ang maita ay ang sinaksak. Ang maita ay ang kinurinti. Ang maita ay ang dinatnan ng kamatayan sa sakit. Ang maita ay ang namatay sa ibang pamamaraan na hindi kinatay sa pamagitan ng sumbali sa liig. Ngayon, panoorin nyo nga sa YouTube kung paano kumatay ng baka ang mga Christian. Paano sila kumatay ng baka? Paano sila kumatay ng hayop, ng manok? Ako, napakarami ko nang pinanood kung paano sila kumatay ng baka. Ang kanilang pagpatay ng baka ay sa pamagitan ng pagsasaksak sa batok ng baka ng gulok. Sinasaksak dito. Yun ang kanilang paraan ng pagkatay sa baka. Ngayon, halal yan. Halal ba yan? Samantalang yan ay maita, mismo ang Allah ang nagsabi na hurrimat alaykumul maita. Haram sa inyong maita, kinakain pa rin. Dahil baka. Oh. Ano yan? Kapatid, pabili ng pagkain yan. Baboy, hindi, baka lang yan. Kakain ka na. Bili ka. Dahil baka lang, binili mo. Samantalang alam mo sa kaloob-looban mo na hindi kinatay yun. Kung di, sinaksak sa kanyang bato. Di maita, kumakain ka ng maita. Ang masaklap rin, waliyadu billah, may mga ustad-ustad na, sige, kain na kayo dyan kasi mga ahlul kitab naman yan eh. Mga ahlul kitab daw ang mga kapatid nating mga Christian. At mayroon daw ayat sa Quran na sinabi ng Allah na halal kainin ang pagkain ng ahlul kitab. Ang sagot, 100% correct. Correct. Nakainin ang pagkain ng ahlul kitab. Subalit, bakit hindi mo tiningnan ang detalye? Kung ano itong pagkain ng mga ahlul kitab ang pwede nating kainin? Pati ba baboy pwede? Dahil ahlul kitab sila. Mga magulang at mga kapatid, ang ahlul kitab na tinutukoy dyan ay ang mga ahlul kitab nung sinauna. O sige, isalin na natin ang mga kapatid nating mga Christian ngayon. Subalit, ang mga ahlul kitab na yon ay kumakatay sila ng maayos. At maliban doon, binabanggit din nila ang pangalan ng Allah sa kanilang kinakatay. Kahit na sila mga Christian. Bakit? Nung panahon ng Rasulullah, pati ngayon, yung mga Christian na mga Arab at mga Yahudi na mga Arab, ang kanilang tawag sa Diyos ay Allah. Anong kanilang tawag sa Diyos? Allah. Kaya kapag sila ay kumakatay, Bismillah. Halal sa atin. At ito binanggit ni Imam Ibn Kathir sa kanyang tafsir na Tafsirul Quranil Karim. Sabi ni Ibn Kathir, bakit naging halal na kainin ang mga kinatay ng ahlul kitab? Li'annahum yusammuna Allah fi dhabihatihim. Halal ang kanilang mga kinakatay sapagkat kinakatay nila ito ng maayos sa liig at bukod doon, binabanggit nila ang pangalan ng Allah sa kanilang kinakatay. Ngayon, ang tanong mga magulang at mga kapatid, itong mga kapatid nating mga Christian, sila ba ay nagbabanggit ng pangalan ng Allah sa kanilang kinatay? Kinakatay ba nila ito ng maayos sa pamagitan ng paggilit sa liig? Hindi. So, wala sa kanila ang requirement. Dahil wala sa kanila ang requirement, magiging haram ang kanilang mga baka at manok. Mismo nga tayong mga Muslim, kahit ako Muslim ako, imam ako,
Kapag ako ay pumatay ng manok na hindi ko idinaan sa paraan ng Sharia, kahit na imam ako, kahit na Muslim ako mismo, magiging haram sa inyo na kainin ang aking pinatay na manok at pinatay na baka. Muslim ako din. Naupamakasak ni miyo noon, kag yun nung anak na nga kambing, udi na sapi na gumanok, yun nung anak kan, na miya haram iba ko ka na haram pati iba ka pagana. Asa ka na miya nunusulo ako pa man, napadi yung Muslim. Naya panagyan kaya kafir, ayaw na miyono, ayaw gumyono, ayaw kumuan. Naya pinaliliwagyan ka na ayat ahlul kitab, ada pakamurada ko tito pakaantapanon ka piyaka sila'y sumana niyan. Binanggit rin ng Allah sa Quran. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullah alayhi wa innahu lafiskun. Katay, may karerega ng ayat. Sabi ng Allah, wag na wag kayong kakain sa mga hayop na hindi nabasahan ng pangalan ng Allah sapagkat yun ay kasalanan at kaswailan. Na, repeatir Allah. Bakit natin kinakain yan? Kung kasama yan mga magulang at mga kapatid, dapat nating iwasan sapagkat yan ay nagiging dahilan na nalalayo tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingatan natin ang ating mga kinakain. Hindi naman mahirap eh. May gulay, may itlog, may isda. Bakit? Kailangan ko pa bang pumunta diyan sa fast food na yan para makakain lang ng manok? Bakit hindi ako kumatay at paglutuin ko na lang si Mrs. sa bahay? Bakit hindi na lang ako bumili ng kinatay ng Muslim na baka at kalabaw? Mayroon kayo dito sa Kalamba na halal na kalabaw. Bakit hindi kayo bumili doon? Palutuin yung mga asawa niyo sa bahay. Hindi ba kaya yon? Diyan ka pumupunta sa mga fast food. Alam mo naman yung mga ginagamit nila mga kaldero, mga kutsara, mga doon inaano naman dito, pinaghalo-halo. Nakakaiwas ka sa haram. Tapos padua-dua, ya Allah, pakalaba akong kaya Allah. Ya Allah, bigyan mo ako ng kayamanan. Hindi ka naman dinidinig ng Allah. Sapagkat nakakakain ka ng haram. So upang dinggin ng ating mga dua, mga magulang at mga kapatid, iwasan natin ang mga haram. Pasensya na ha, sa mga medyo nasaktan, wala akong balak na manakit mga magulang at mga kapatid. Ang sa akin lang ay ang sabihin ng katotohanan. Pagkaraan ng ating khutbah, kung may magtatanong, walang masama na magtanong tungkol sa detail ng ating mga ipinaliwanag ngayon upang mas lalo tayong malinaw. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana ya rabbal alamin. Ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna saghira. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آجرنا من النار ومن عذاب النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم انصر المسلمين جميعا في كل مكان يا رب العالمين خاصة إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم انصرهم على أعدائهم وأعدائنا اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم إنك أنت العزيز الوهاب اللهم فتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين أقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر para sa ating mga Muslim, kung talagang binibigay nila yan sa atin, at saka ang kanilang intention ay pamasko, para sa ating sa pagkakalam po ng masama na nagpapin ang pinigay sa atin. Maliban lamang kung ang bagay na yun ay haram. Bakit may nagsabi ba na binibigay nila? Wala lang po. Ganito lang po. Inisip ko lang halimbawa, may mga mayor na yun na nagbibigay sila ng mga bigas, sa mga mahihirap. Alam ka namang itapon natin yun. So, kung kanila mga binibigay, halal, bigas.
ay mangyari mga pansin na walang mga halong haram, bakit hindi natin tatanggapin? Oh, hindi naman natin hinihingi na Pasko, hindi yung pinapamasko, hindi. Ang sa atin lang tanggapin bilang biyaya ng Allah. Sapagat ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dumadating sa iba't ibang paraan. Ngayon, ang pamigay ng mga kafir o mga musyrik ay walang dalil na bawal tanggapin. Mapasok pa sa kanal yun. Oh, kung sa Taguig, namigay yung mayor namin ng bigas, tinanggap namin, alam na itapon namin, ano gagawin nyo? Tinanggap namin. Nabitar kami sa mga dala sa barangay, may attempt kami sa Ilipunay, Ulmi. Okay, nagatang sa Taguig, ganyan tayo sa Taguig. Okay, may nakakakuha ko rin. Bigyan kami ng mga coupon ng barangay para i-claim sa mga bigay ng gobyerno. Iwan namin. Ang importante, halal ang binibigay. Ang haram, yung tayo yung mamasko. Hindi naman tayo namamasko. Ano ba nito? Mga leader ng mga Christian, mga Toronto, Paputok, mga Arab. Nagyan na nakaputok na matatagid na nalito pa kayo sa pagputok. Diyan nagipantag sa Toronto na pamamasya ng dapat yung mga laruan naman na ay pa sa mga laruan na halal. Halal. Wapuan. Ayos ko lagi ito, adna mi aloy sa hadis at yakaharam o Rasulullah kumusar na utak ito sa mismar na ayaw ta mismar agitos mo natar o buwana untuk iba bayulin ini na so pergi pernah na di pamasalan na para ke di maka selesan bagi yung kota awalnya itu ya na hadis itu haram. Oh, dia taruh apa namanya labo to ba yun trumpet trumpet lagi tiyak na hadis yan na pamanaharan tunaw na to pamapad ko trumpet May tubulan din sa mga kantas na plastic. ibu ka pibunin niya naging Kaya po minsan ang mga mata. na habang makagito si makasusul di kita wata na sa nada na problema makasusul mo sa giyang trumpet Kanya makalala. o yung gumapag sa putak ng gamitira sa simbahan, hindi na gumitira mo ka ganigang dalo ka sa hindi ka pamakuan na sama-sama ko Kristo. Ano yan? Dito pa. Umatag mga gita-gita, ako ang nada. Kinaniliwanag ko lang yung porotot na mga laruan. Sabi mo, kapag kayo pasok sa tinatawag na laruan ng mga bata. Pero kung trumpeta na ginagamit sa pagsimba, ginagamit sa pag-celebrate na Christmas, na ito. Bagi saya membanda. Kawan kayo klabaw kabinet sa sambil yang kaibaran. Siko bagan na yung kaya takbiro ya kuan. Kami akan bismillah tore nagapasada tako hektar sa laut. Nami akan bismillah tore niya nami akan pasad imam. Matya sa patya nami dia nami akan bismillah ta peruma. Doktor kabinet sa sambil na ya po pa sa bismillah ta. Ada mati besar. Kaya kinawa na po sa gudalok to ako po makabinet sa Igira siya bukan at pinag-ipong ka kung pinakaunaan o sura at nabismilaw nagkapakayabat yan kapanaw na bismilaw. Berat na walang dalin ani. Na nasirmo ka, na yung isang mga na nakulwi. Na kaya na bismilaw. Kapakayabat yan na bismilaw yan, kapakaya panali. O, ay mapuduto sa diyan ko tati sa surat yung Quran. Wait, nagira mamong ka nung nada sa kabila. Basta mamong sa tao na yabubati yan yung napatiya na susak na dito pa kayo ano mo siya. Dito pa kayo.
Api awak ibarat mula na mati pa mo. Kaya ginawa na so imam ibarat na mando. Api ako sa ginong piling subati ya. Wala. Pati Abu Bakar. Ay gira sa mapulo pa ma. Ay manumata sa sa kabiyo. Natigtan mo suma ko ba ko. Di, pati Abu Bakar. Betul. Ay ginana dito naman ko dito na naman ina. Dito naman ta. Ay ranap siya ko mo na tubusi mo. Madudugan niya sa kabiyo. Oh, tadi siya pa kay. Kailangan na pati habong na Sama mo na so sa muhimam na dito di sa kapitan. Ikado pakai siya teman. May pantat ko tahayatul akhir. Anto na ikapakati dito yan. Bangar kay malo ya mo to akati dito. Pandi mat ani pa ko talo dari ko kay mati ngaja saya no. Anto na mak afdal naman dulu ko. Ayar tano na yung at-tahiyat, al-mubarakat, as-salawat, at-tayyibat. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Di ba so tahiyatul awal ito ka tahiyatul awal. Tahiyatul akhir subat qanota. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini salawat asya. Okay, nawaya magamit tanong na salawat hanafi, ada problema no. Importante din maalinagyan mo tuwa pamana mana mo tataya. Tataya kina at-tahiyat was salawat wa tayyibat. Nakapakay ko na. Nakapakay ko na. Ibig na say kung kita mo sabi ko tito na muno to sabi, nagyo tabiya tiya ako nagitiga pa tamad niya. So, mula na sumakasi bubalit to. Ano na kuha na kong pakayanan. Na actually, yung kaya man na kapag book na surasunod na siya aloy, kami kapag surasunod na matas. Okay, na ayat taksiyan na taman sa wakil. Kaya, Ano dito mo? naman sa nagong pagkatas sa nagawin ko na miya, ya surasunod na nagsulampig niya so, bugyan. Para sulampig niya so, bugyan. Aguti man na sulampig. Ito mo ikuha na ta pamanalitan pa pagkatas. Okay na yun natin. Tama sa'yo man. Ano ka? Malili na eh. Ano pa kaya lo putulingan natin? Tama na naman. Ada po na isu. Ano buka kepikiran pag-isip ba? Pag-isip na yung nagawa ko ipatag pa na ako katro ko ano. Kapag kag-i-start sa ganda, yung tapos sakit o pangayaman. Nakatigiran na kayo dito ang buntay niyan, natiguto sumulian eh. Wala kayo. Napala kayo to. Apyan to, pala ito sakit ha. Ay gitu itu isi, minsan ito pulo na tayo, gano'n eh. Sumulian eh, huwag ganun eh. Ano to ako naman? Basta, tama sa iya buli lupan. Langsung beli anak. Ibu penanggilan nun na tunotapan niya kitiyan, ibu na contagious ang utapan niya kitiyan, aga pa kaya pa man na makaugali ng tanong, iti penanggilan. Okay, so kukuman niya sa sarya, aga pa kaya ka na, kakadi, aga pa. Hindi ko pa nagilaan. Ibu penanggilan ng utasagit yan, at yan ang utasagit yan, na bird flu. Grabe na sa talong ng mga manusia. Nahilap nito ay sulo. Tama na lang. Eh, di na mo alam mo. Pilipatan dahil ko lang kung paano. Siguro ikatulong ka lang ang nagyan ko ng pangalan. Kapag dali na Hira kaya barampang ang kano kung bilangan o rakatif. Kayakwa niyo na sumababa ang bilang. Kayakwa niyo na mababa bilang. Ibarat kaya barampang ang ito na mga doon kaya ititindigan na ikatulwa, ikadua. Kayakwa na ka na, ikadua. Ito na mga doon ititindigan na ikapat o ikatulong. Kayakwa na ka na, ikatulong.
Nauriano to, sabi ko kapsilang, nasunod ka sa dua sa sadya sa hawak. Kasabutan yun. Ito pintuliran sa bahasa Arab sa fikir al-bina alal khalid. Paman ayat. Hindi ganyan tanong na sumay sa tanong yan. Ano to? Para makasigurado ka. At kaya kami nakasubra, importante hindi nakasigurado ka na makakuha. Nanto na kuano to. Ito kitu na punta ro, matiyan taro ko tutup. Gitu, matiyan taro sa Suntok ba tiyan ko sa mga at mauna makikita na yung ba tiyan na subhana man la yansa wala yasbu. Oy, kung ito ulit ba tiyan, ay manaw to na suti so Allah adi turong na bagi kalimat. Beda, so di rin makakukuhan, magiging na mo ta subhana rabbiyal a'la. Iksuba to so abihamdihi. Kaya ito napitong tanong naman ang tawa abihamdihi. So lamon o wakto na dapat na ano abihamdihi. Gitu man niya ako nakatur, ang tingatan ko. Para ko na nagpuli na isusubat. Never lagi minit buglo para ko na nakukuha. Magiging na may ibang iman to lahat kaya mga bidat, tama ko yung bidat at yan ang kamera. Wait, kami ako mas ako, pero patuto siya na para ko na nagpuli. Nag-isubat ano to? Ano no to, tawa bihamdi. Ay man to na... Saro ko na subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subatulot. Gira ko na nga di bulan na gira ko na dito di bawas aram sulod. Aram talaga. Ay mo sirang ram na ano sa ligi. Liging ka. Kaya ka susu ano, sumakyo. Ana sa kasama. Gusto ko lagi, surat lagi sumera. So, sinori na sumusudyod. So, wala, lima, pag-itong yan ito. Pareto. Di, ay katitong o isa karakaat, nariyaw ka sa imam ka sa roko. Salo. Nakna ba, ano ni kaya pa ko mga rutarong yung kwan sa di, kailangan napaka, yan ka, na makapangaling ka pa, nauraw na ka sa kaniyan mo. Na-accounting. And mga naglawa lang dito. Kung man na sumusudyod na sudyod division. Then, na Meron na hindi ka na siya. Okay, na kailangan na dito iba nga, pero ano to? Yung mo takan ko naman siya na robot. Oh. Ay madaglap to ka sunod pamana diri sudyod. Oh, ay diri tusek. Dito yan. Wala mo rin Ang tingin na ko kuan. Pagati diri sa tiyo. Ito lang ito, pelita niya, pwede Okay, kailangan na. Terbir ka, Allahu Akbar. Napili mo tatama, narasunggaw. Terbir. Mada ko na Dapat kung yan. individu. Napuntayo niya no ani ka pa Nagapakit. Kapakit na to. Nagapakit ako nga na tuminjo ako nga na yan ang takatingkir ang mo. O ngayon, ayaw niya sa hadis na ano ikaw maniyo ko sambayang nasa katatama ng kulimam yun na to kano mabuo pa mo. Oh. So, dito mo dia muna dia dia na makarulong lupanan niya na lang hindi na mo Jadi ano? Dito mapi. Kau na kan yang sa isa karaka. Kau na kan yang sa dua karaka. Nabanamian ba ka? O to prambay isa sa 10 minutos. Oh. Ito muna ipag-ito biasa lah. Boleh kami sama sa imam. Boleh lagi mo ta kalau kami sa imam sa imam adna sani kudu pa may bara kalau dia lagi Allahu Akbar. Daya kata Umar lo pa ma imam, sa imam, nasu imam. Eh bitur sa lawat ba? Dia na yung tudu pa ma, dia kata ko Di ba ang ano ko sa iman? Daya pika tuju dinamnya kamu untuk imam. Hanya kamu boleh pa ma. Ada abang pemilih kita datang ke karibata. Wala ada sama pero. Ada sa papakyan ni Wala dito di ka musya na nila. Baka kita semua istikat terus imam. Mataw lang mo gira tarawih. Gira di gira. Kita mau kira di Ada problema ro. Sama tanda taro to man ang bakat niya kamu wala niya ni katong biar ketika bersima maka Na di kami din yung kasi din yung tagbon na meron. ada tanya ko ano ta kadui ma. Kaya kira ko na pagdad na kay nang tapman ko man kanya rin ba taro. Magata tuju pa masaga. Ay, kira naman mo na natin sa Miyauri. Miyauri sa Diyo, Maho.
Nato na, kira biya tarabisa ta. Kaya na naman nagpakakwanta din, pakakamanta din, o dito ako. Ay giras ka mo. Kira sa Ay giras ka mo na kaya pa kaya pumamat ka tayo manati. di, oo. Pag-i siyempre, anak nila, niligyan pa ako manenam niyo, na hindi siya. Kaya pa kaya pa na kumamat ka tao. Pamanapiyas ka niya. Oo. Nahiras ka mo mag-rigol mo isa. Pakatanong mo na sa kamo. Tarang isa so, siyempre, pakatanong to. Balay. Hindi pa pa kaya o bakit? Kaya pa man, napinubutan nila ka. buhay. O ba't yan? Api kira ka man duhur asal. So yung kalibre. Kahit man nasun ako to, nakumutiyata na kayo na nakalibre. O. Kira pa na isa, ang magaling o di na subo. Nagapakit, kumanan ako to sa kata. Kumanan ako. Hindi sunat yan. Kaya dapat na doon, naging doon, kung ano ko yung sulat pero yan naging si sunat. Kaya ginagawa na, dapat na dapat matapos si Binyan dito. Saan na rin ako sa mga lok, sa gira di siya di siya nilipid, apilip ka sa kakumutiya. Ito, bigyan mo wait na Hindi sarata ko tasang pera. Kailangan na al-yusmi'a nafsahu kira'atan. Mapagkiligiyan sa ginawa niya ng kira'at niya. Ako tamad di pa nakataka di titik na dito. Dito ko. Padahal pa na rin yan ka na siguro Ano yan, nakasulat mo. Basta kita din yan napakatawag na may tubo. Siguro sulat lang na ganyan. Tubo man yan. Kirati yan, katatadwa ng batang punya naman. Buhay, ano niya lapis. Pamala ko may terjadi. Kung may tudod, Kasarakan. Madaw tumakaunti. Basta pa kayo na dito yan na magkuhaan siya. Unay dito pamana kiyasa maro mo kilipan mo para na magkuha nakita ko pa ako na kita mo magkuha. Di ba na kansyo ang gusto ko na niya niya panibot lang. Kailangan na ad na di baga ako Panginoon. Kung makapunay ka di ka, ayaw mo gastong ka, apa sa puno makaroon, ang pamilya nga naman tinulad ako, nakapapa. Kalibat ko nga naman pa, gusto pamilya. O talambo, tulot mo, ang gusto ka rin sa han, uway, ang hibalingan na ka, nakamoto ako na namawal dito. Kapamos tayo lupa dito. Naging kita ulit ang kaya dito na kung nakakanya, kaparo sa Kapag kita ka pa, kaya dito makapunay ka dito, access ka pa, nakahan mo na po. Anak ko at si Chris. Ano pangalan mo si Pris? Kaya ka pa kaya manataskin ka na siya sa grupo ka ng mga pamagulutan. pag-isip mo na ako na. Ipata ko kapag ito kasi ko dugangan. Iya ka? Wala, so dugangan, kapag yung kateron. Dito na so dugangan na dugangan. Oh. Ayaw ko pamamiyas sarap na kung nasa digat. Ayan po dito naging utro dugangan ka. May kaya pa talaga ano Pris mo sa igagyo mo ko ba? Asubya ka, na dua. Sudagangan ka, nasana kayo dia ka. Sana kayo dia ka supas ka. O. Lagi mo tadagangan, kaya pag ito ko ka na, so kapital yan. So kapital yan. Oh, Mga piramiya kapital ka lang, no, ta so ito ka lagi ti tunggu siya lahat yan. So kapoy sa ngayon, di. Ang yung kaya ako na so kapoy sa ngayon, na mas malamig dia ka. So kapital yan kasi kung nagugyo ito kas ka mawinay ko na. Dito sa pas kayo ni Naman ako ragon na gitu. Muna pa po. Buman na ragon na napulimit ko. Man mo aram. So ipantag sa kuha na muharram, ang na ba importante yung muharram. Kaya man di pag pinanutaw, nasintaw ta kiniram pa yung pirata sa misa.
Iba na to, no? Tabi ano yung natiyang namin. Kuminita ako di mga 23,000 patas. Asan sa tiyaw man yan? Natiyang ko na ulan-ulan. Mau masuk another year. Yung taon na ulan, ano ko mga pilihan. Yung pangalay ko, nasa kamu ko 23,000, nabuli na ako sa sarap. Kamalan, labis hindi ko sarap. Tumatulog, hindi pa kayo itong ilang gila. Basta, nakakurang ka sa 23, biyan ko, nandiyan ko sa 21. Kuhan, Hindi ka makapilihan. Kapag yung mga 23 man na kapan makapilihan. Oh, so, okay, naisimit ang bando to. Kaya po nilota 595 grams sa silver. 95. May service operate ko na Philippine market to 1 gram. Sa waray, hindi na yan, nadataro 45, 43, basta 40 plus. Hindi na ito nagdarihan din. Paano sila nun? Ano bilhin siya? Hindi, ano nila may nasama nila na Ay, siya kiyota na. So, may tumalabo ito. Oh, Kaya nang kinanglan na basta ayaw man niyan na nirampayan ko to at taguyod na mutat yan na 595 grams na siya. Makasarap yung nakapira na. At tarang tasya ka din na kanay sa anilibas, sa papiro. Yan natira niya sa pinala sa mga pitala. Kanang ito ako bisa, hindi na mga tulog. Kaya nabas yung mga sarap mo kayo, nakapira sa grams. Kaya kung mali, sa igano, kung panyasarap na daw, hirap na magsawawan. Kung mabigipin na sa tulong ulo, nagsibot niya laki, nagsibot na muli lululungin mo. Na basta kakurangan ko, so yung sarap mo, na di ka makapira. Pagkaya pa ni makaumaro, ang pila ka pa sa sarag. Na makasurvive ko sa ragon, na dito kalay gagawan ba. Apa man na, maginay nga nilo, makasurvive ko sa ragon sa 595 grams sa silver argaya. Ang mo niya pakapumira. 95 grams. Siya rin. Dan yung kasama ko lang, pero yung sa Philippine kuha na, rate silver rate Philippine. Niya kau bata na pwede niya mo sa. Mission yung orang sa kuha na messenger. Lagi tu ada tak nama tu kami kita guna ada dia ada masyarakat dunia Ang esek, munot na pinagta. Naladitan ko siya sa pati, kata dinunita ng pinagta mo, or yun ang Ada masa. Lumas ako po sa Kagiat na hadis surah sulat inasan sa pamana dinian bagi yang Fatihah ada sampai. Ito nga ba tiyan? Basta mamun ka, pribadi, ha? Apa dia niya sa pati dia cuma. Ano tayo? Imam. Apa dia niya sa kapsa. Nasusak na, man nasa kapitan o nasusak mo yun. Dahil berat ya, nakaimaga di kabat ya. Yang pernah kan? Kita belakang. Kung nga nalibat ka, Ira di ka pala kay, kapag nakakay mamamiya ka ni pamanakabatiya, adat di ka pakabatiya sa walat ka di, ang makami ka, nakabatiya ka pala. ang ginagawa na esek, kapag ako na, palibat ako. Magkalitan pala kaya. Ay gila lagi Hindi dia mo pa kaya itong muda. Naikira ka taon nga di ka pala kay, nagka pa kayo. Nabatiya ka, alhamdulillah, rabbil alamin, nabatiya ka mo. Batiya ka mo. Na ibarat sa ikaw, dua sa mga apa na, mga dua kawain, dua ka, hindi ko pa malaki sa bunya berkata. Ako tayo siya nandun lakay. Lagi kamu tinggal dua tini, kadua karangan, tahu tahu yang apa tindapat dia. Kebagai itu. Ato na kita dengan kalakay. Mama na, niya kau mah, ngayon ito pong niya pa sa juta, o nakapa sa jujiran. Etan ka, kabat ya sapat ya. Ano siya, hindi ka na kaya. Sa juta ada taruh tuh, krilar kau tuh wala. Betul. Basta mau mangkaso, dia mah, apa mana,
Ya Allah, Akbar, rumiyo mo sila. Ang gagawin ka tumakbir. Mga takbir ka narungo at mabuka, asara haraw kasi na nakarungo ko sa timan na tasbih. Minirilar at wala ko tayo sa araw. Ako na, miribrid na uta Fatiha. Pag punta matiha, anak ko pa yung mga sila makamukiram na dagka makarupa. Di ka pa kayo makarong Fatiha, kanilip sila kayo. Siya pala kayo. Oo. Ay, narilar ako. Yung tanong na ako, nasa yung kakatagin mo. Oo. Ikaw din na lang ng Manila. Wala na grupo niyo si Araydil. Anak ko na anak, masuk yung kami ako. Isya. Sa kami ada. Dia apa? Usman. Usman. Apa minggu kan? Jadi pag sudah bisa kuan mahayay sa mga taga Santa Rosa. Ya kadang kadang sila. Maaf, dia jadi Ibrahim. Ang nabagano gira na bibir. Nabagano gira bibiro. Pero ba na madarlara yung Abi di grupo ko hindi pa ko lang yan. Ini padahal di one yang motor. Kadag mo to ala ni madali. Ano mga motor na dyan. At ba lang niya kung kami at taxi? Isya. Isa na kanina. Bisa kau sih, si Usman kita saya tahu. Sa kurasi. Hindi ko taga jud sa kuan. Rataan. Itu ano? Ngambil kuan kan itu yang motor kan. May motor kami na di yung lamig na bagyo. Hindi na niya pa jud lamig bagyo gamit man. Ito na, why, bagi sir, yung mo to na kasabari, parang ito baka sumabi, yung mo to ako sa kanong masap. Tapi ang dapat ujian maka dapat sumaw. Kira daw niya kasi. Kira ko na, para tiada nung tumatatag mo. Ino ay bakti ako nang maulang ako dyan. Kaya siya doon ng mga takaw. Mga tataw. Hindi sa Tagalog yung mga kaya sabihin mo Rubio mo. Kasi kung madami din ang puno, dami ko kung pretender ko. Yun, ano, wala ko puno. Ano ba na binisulat sa tujuan na sampai na sa dapat niya ako ano. Probably thanks sa siapa binar tadi Pak antai mas mafia itu pamilya takar apa benar oh salah ko Ipun sa tribid kami, ipun sa padali. Pagkari tao sipo di mo di pulos na Si di ka pa kayo, no? Kasi ka, wata ka, mapapapakar na sa diwa ni Gandes. paano ko lang takot pa kayo Na reso ka, so paano mo ano ka, na Sa luksot. Doon may kanto na ano yun, diba? Paano ba nila? Saramiski. Wala ka sunod ko siya. Naya pa. So, palugang tanong na number ng tanong, wajib, ilan yun kayo. Si wajib buka rumah ka. Kasi sa tamu, na napakasal ng priest na, so pero may, nandito sa tamu ka. Kanya-kanya. Sa tanamamra, no, na ito mo ko man, ito mo ko ba? Kaya mo miyata iswisaw na ito no, kirk na tanong pa pa. Matay ka na, ginawa ka mata na. Sa Islam nandito. Nababila kita mas malay matay tulok na mas malay para hindi doon to ang bubuli niya. Ang tabubay. Kung subabay tayo ba? Wala eh, kuan ang Mas malay na kuwan sa badan. Anak eh, masalagi din mo kayo kubay naman. Ama na dua bagi ko dato, nasa bagi ko mabay. Mas malaki mo. Girad na niya tayo. Ayaw paganay akla ko. Badan na sa paro. Ama na matay ta, sa tangan na niya tayo.
Ay ko para matanong ko sarili tanong. Igira adnawatata, ako adnawatata. Ay ko di karo mangka na nating one word. Manawanan dito sa kita dito sa dito ko na nawanan dito. Malba to nota ikaw ano pag ayat ko ako na si Padyan mga ina. Ayar ko nila kan ay kanugod. Siya makaroon di kanugod. Makakuha sila nun, nangutam yan lang po. Na mo mga wata. Na subabay na nasa kimati. Subabay. Wala talagang balat. Nakanabot ko di ka at nakaka na malang na Di yung tumapos ka. So kami na sila niya. Yan ang problema na sa basta ka na nada. Ayun, muna ka Yan din. Mura, lawa. Yan din na basta ka. Kaya sa mga kulita ito ka ito sa hindi na mga mawin na kagagatan mga nagbersa kita ito sa kaya dito. Mak, yung rumah. Jadi kita dami tayo ka mga namagali yan na mga maigod ka kanina ako mga video ano siya. Di niya na to nagito na apoy. Bila ka na sa katenya ka sa kulok. Tanga, ya na kung na kuha. Yan mga kiruwa niya rin. Orang na isa na mala na paniwan to ada ka pera. Na paray na mo. Sana kada benar lagi kita nang nakapatay na din sa pera. Kailangan natin, kung na di ito sama kan mo, kada di ka pangako na ako, kailangan natin na di Kaya kalau dia tanong na sabab sa di matatang dumi so division of kamu. Sana bilib mo sa kabalik sila maginawa yan sa BGC. Balik sila. Dapat mapay na liban din sa konti. Tamit yan. Sama di pihak apa gitu yan, bagian, mau darman yan, bagian apa yan, untuk memakai. Kami tipis yan. Matay na daw problema ko ka. Mga asit yan, kalau ilan ay pagbisa o pagbisa. Hindi ko pwede ako dito. Kaya manunod ko ito. Nakata. Ako natin. Side, so kaamin sa iyong tarapapatan ng mga buwan. Sunnah. So katanong, Kata butuh sunnah. Ay sunnah na makan. Wait, law pa makada ka makani. Sabi ko ka, nakamura. Taman niya na subalas. bawa ka magkakirap ng Nasubang mas nila, wajib ko imam. Katanong doon. Na wajib bagi mo takabat diyaw. Wait na, suka pa tanong ko, lang gisul niya. Ako na ba? Wait na, sunnah na tanong. Hindi ko kupita mo sa pinamatan. Kaya karata ko tayo sulit. Ada lang kalipatan yan. Kung ka mabulag po pati ang bismillah. Lagi dia makan lebih na beratan ng pamukha. Mesang na daw ako muna ka. At na di makapag-imama. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ganun lang kayo. Ganun lang kayo. Ano ito na miyan binasa? Oo, hindi ito hindi bagay. Di ba niya sa mga dua iktita? Di ba niya? Kita lang ang video. Ada orang banyak akan tuana. Nakita na ako na hamas na
na mga shed. Nakaisar na, kaya kami nibigyan rin ng mga palisya. Ay, kaya kita lang sa mga. Hindi na ako nasiran na kaya kami. Ano na siya?